So, welcome back to my channel. So, for today's video, guys, mga Sissy and Beshy ko, yun, welcome. This is Stephanie and your Sissy and Beshy friend. So, by the way, we're going to unbox the mystery box ng Lazada. So, ito, worth 249 pesos, guys. And wala akong idea kung anong laman ng mystery box nun. So, yun, kakakuha ko lang, guys, today, and nashock ako kasi ito yung laman niya. By the way, so ito yung lalagyanan niya. Hindi siya box, guys. Kala ko box talaga. But anyway, yun. Nakakatuwa lang, guys, kasi parang naengganyo ako na try ko nga yung mystery box na yun. Kasi si Bebe Love kasi nagsabi na, why not? I-avail ko yung 249 pesos and tignan natin kung anong laman. And nagulat ako and ito yung laman niya, guys. Anyway, so ito siya. Binuksan ko na kasi may bubble wrap siya. Tapos, I don't think anong pronounce nung name ng brand, guys. So, this is Biyokwa. So, ilalagay ko na lang, guys. Kung nakita nyo ba? Wala tayo. So, this one. Okay. Ito yung product na nakita ko, guys. So, this is Silk Mascara. So, ito yung brand niya. So, lengthening daw siya. Lightly brush the slightest limb. So, 1+1. So, ganyan yung language niya sa likod. So, yun. Let's open. Sa baba na lang. Oh! 1+1? Good luck. So, ito yung laman, guys. I don't have any idea paano siya. Ano yung unang gagamitin, guys. So, tingnan natin. So, dalawa yun. 1+1 daw. So, pakita ko muna. Ito yung isa, guys. Ang ganda ng packaging, no? Hindi ko alam, guys, kung China ba siya, Korea or anything. Ito yung pangalawa. Okay, ang ganda. So, open natin itong una. Oh my gosh. Laglag. Okay. Okay. Gets ko na. Ito yung fiber, guys, na para humaba yung pilik mata niya. Ito siya. Ayan. Para lang siyang cotton, pero I think may use talaga siya. Meron ako nito color white dun sa Gigi Hadid. Ito naman yung isa. Itatry natin kung talagang nagle-lengthening talaga yung mascara. OMG. Okay. So, ito siya. Open natin. And there you go. Ayun. Ito yung, ano niya, yung brush niya, guys. Okay, napaka-fine nung brush niya, guys. Oh, tignan nyo. Oh, diba? Super. Na-excite tuloy akong gamitin. Parang wala siyang laman. Pero siguro na-stuck lang kasi siya. So, igaganyan ko na lang. Taran! This one, flare. Okay, hindi natin mabasa. Kasi ganyan yung language niya sa likod. And let's open. 2020 pa yung expiration niya, guys. Kahit di ko siya naintindihan. Yung date lang yung naintindihan ko, 2020. Hirap buksan. Kaloka. Okay, so nakalagay siya sa ganito, guys. Sa color white. And tingnan natin. Nakaganyan pa siya, guys. Yan. Okay. So ito yung likod niya. Super simple lang. Okay. Crystal Diamond Shine. Ayan. Kita nyo. Open. Okay. Eyeshadow. So, don't expect na maganda siya, guys, sa summer siya. Nasira siya, guys. Okay. Ayan yung eyeshadow nila. Umangat na tong isa, guys. Ewan ko kung makikita nyo. Teka lang. Ayan, no, umangat siya. Hindi siya level. Gumagalaw siya, kaya ayoko siyang anuhin. Pinupush ko siya pababa. Ayan. Color, parang mga earth color siya. Pero basta ma-shimmer color yung eyeshadow nila, guys. So, yun. Hindi ko sure kung pigmented siya. Ayan. Meron silang makeup eyebrow. Same brand pa rin. Sinerch ko to sa Lazada. Ang lumalabas lang serum. May mga ganon. So, yun. Ito yung pangalan niya. Okay, open natin. Stamp. Yun, nalaglag. Makeup eyebrow. Ayan. Okay. Nakakatakot. Meron ako nito, guys. Nabili ko lang sa Divisoria. So, 100 pesos. Okay. So, effective ba yung ganyan, guys? Ayun.
Ito yung laman. Merong nakalagay R and then left. Tayo. Okay. Ayun. 01. Hala siya. Hindi ko siya shade. Gray siya. Oh my gosh. Oh my gosh. Hindi ko siya shade. Easy on the makeup lasting. Ayun yung una. Ganito. So, ito ay Jumbo Lip Crayon. Ito yung isa. And then, the other one is Colorful Silkworm Touching. Wala akong idea kung saan siya nilalagay, guys. Ayan. Basta ito yung itsura niya. Grabe. First time ko lang itong nag-mystery box. Is it true? Open natin. Promise. Okay. Nasira na siya. Hirap niya, guys. Okay. Tadaan! Ito yung lipstick. I don't know what shade. Basta B025. Ito yung shade niya. B025. Guys, made in China. Charot. So, ito yung lipstick niya. Tignan natin kung gaano ka-pigmented. Oh my gosh. Hindi ako talaga... medyo siya. Ma-moisturize siya, guys. In fairness. Shade. Ayun. Shade niya. Amoy niya. Kakaibang amoy. Nakakatakot. Popular color daw siya, guys. Sabi. Ayan. Okay. Nilalagay siya sa mata. Ayan, oh. So, try natin. I'm in the shade 007. Oh, I love it. Ito lang yung nagustuhan ko, tsaka yung mascara. So, ito siya, guys. Ayan. Color, may pagka-gold siya, guys. So, ang ganda. Swatch natin. Oh, love it. I love it. I love it. Ang ganda siya. Ang ganda. Ito siya. Ayan. Pwede siya, guys, na ang tawag dito? Na highlighter. And also dito sa baba ng eye o kaya dito. I love it. Alam niyo guys, ang masasuggest ko or nagustuhan ko dito sa mystery box ko. Kasi, di ba wala akong masyado yung sinasabi na siya kasi ako kung ano ba to, wala akong idea. Yun lang yung mahirap eh. Wala akong idea. Hindi mo mabasa kung anong pangalan nun, para saan yun. Nakakatawa kasi 249, may ganun ka ng kompleto. Anyway, ito yung mga nagustuhan ko guys. Itong isa, yung gold na yan na nilalagay sa mata. Okay, itong colorful silkworm touching. Okay, ito yung nagustuhan ko guys. Kung itry itong mascara nila na lengthening 2-in-1. So, may fiber ka na, meron ka ng mascara. Titignan natin kung okay ba siya or hindi. Yung lipstick guys, hindi ko nagustuhan. And also this one, hindi ko siya ka-shade. So, hindi ko siya nagustuhan. And itong flare, hindi ko sure kung pigmented. Try tayo kung pigmented, guys. Packaging, okay naman. Pero pag na-open mo, nakaangat talaga kasi yung isang product. So, let's watch. Tingnan natin kung ano siya. Kung gaano siya ka-pigmented. Let's see. Hindi yung makita, guys. Kasi masyadong light lang talaga siya. Hindi ko siya bet. No, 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 no. This one. Maganda lang yung mga gold. Hindi talaga kita, guys. Sorry. So, yun. So, hindi ko ma-recommend, guys, tong flare na eyeshadow palette nila. Kasi, masyadong shimmer na hindi naman halata. Hindi siya pigmented. And nakakatakot kung hindi ko ilalagay siya. I mean, nakakatakot in a way na baka hindi siya maganda sa mata ko. So, hindi ko siya gusto. And, ito rin, hindi ko rin siya gusto kasi hindi ko siya ka-shade. Masyadong dark. And, hair ko is brown. Ito, hindi ko nagustuhan, guys, kasi hindi ko sure kung okay siya sa akin. Ayan. So, yun. Anyway, guys, ito is very short vlog lang. Nag-unbox lang tayo ng mystery box ng Lazada. So, ang akin, nakaka-excite sa 249. You don't have any idea kung anong laman nun. Kaya ako nag-avail nun para magkaroon ako nakakaibang vlog. Anyway, yun nga. Marirecommend ko naman sa inyo Sissy and Beshy yun sa Lazada. And, sa dalawang product lang ako nagustuhan. Pero yung the rest is hindi. So, by the way, siguro, next na may mga inaabangan din ako mystery box. Bihira lang po. Limited stock, limited edition. Parang ganun lang yung sa Lazada. Meron kasing 50 pesos. Yun yung mga nakita ko. Pero mabilisan na wala yun. But anyway, Sissy and Beshy,
Ayan, isi-share ko yung link ng Lazada and also ano yung mga nakuha ko sa 249 sa akin. Syempre, I expect na may mga skincare ganun. So, kaya hindi na ako na-expect. By the way, okay naman ako. Masaya naman ako. This is my real review, guys. Ha? Kasi iba-iba naman yung opinion natin about this. Ha? Huwag niyong masamain, lalo sa mga disclaimer. But anyway, Sissy and Beshy, kung gusto niyong maramdaman ko, ano yung nararamdaman ko, nakakaiba, na nakakaba, diba? Na okay ba yung 249 pesos ko for that mystery box ng Lazada. Yun, marami na rin ako na-avail sa Lazada, guys. So, yun, okay naman siya. Madali siyang isole if you want to return the product. Meron siyang mga direction doon. And paano mo ma-refund yung money mo. Anyway, guys, hope you like my short vlog, the mystery box ng Lazada. And I hope to see you on my next one. Thank you for watching and God bless everyone. Bye! Love, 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 love!